Hello guys, welcome to my last cause I'm saying
Hello guys. So pasensya na sa kasi maingay dito banda sa amin. So para may unwanted noise ba? Hindi ka nais-nais na na ingay. So thanks so much sa mga nanonood sa aking LS and sa pagbisita at Maria Has TV. Thank you so much. Maraming salamat po sa pagpunta. Ayan. Ay, dami talaga sagabal sa aking mga ginagawa. Ayan. Pati pagkakataon, hindi sumasang-ayon. So, thank you so much po. Kasama day. Thank you, Maria's TV, sa pagpunta. And, yun, konti lang. Dalawa lang aking viewers. Pero okay lang. Stay fight lang. Tuloy lang sa, sa go. Ay. Ayun, sinusubok. Sinusubok kong tatag. Malapit na sa katotohanan, kaya i-push pa. Kunting push pa. So, para makapag-relax. Sana naman. Diyos ko. Aming be right here. Ilan ay magkatabi niya, no? Ni Gab? Pagbakal sa nuring? Salamat. Cause I'm all day. There goes my heart beating. Cause you are the reason losing my